Anak ko, pagod ka na ba? Pagod ka na ba sa pagpapanggap? Nakikita kita. Bawat umaga ginagawa mo ang listahan mo. Nagdasal ka na ba? Nagbasa na ba ng Biblia? Nagpost na ba ng kalata? Nagsimbahan na ba? At pagkatapos uuwi ka, tatanggalin mo yung maskara. At iiyak ka kasi hindi mo na alam kung sino ka talaga. Kasi naging makina ka na lang, hindi na tao. Sumusunod lang sa programa. Ginagawa lahat ng dapat gawin, pero wala ng puso. At alam mo ba kung ano ang mas masakit? Akala mo masaya ako. Akala mo proud ako kasi perpekto ang Kristiyano ka. Pero anak, hindi kita tinawag para maging ganyan. Naalala mo ba yung mga pariseo? Yung mga leader ng relihiyon noon? Sila yung pinaka-espiritual sa mata ng lahat. Nagdadasal sila ng malakas sa kalye para makita. Nag-aayuno sila at pinapakita pa na gutom na gutom. Nagbibigay sila ng pera sa simbahan, pero ginagawa sa harap ng marami. Perpekto ba sila sa mata ng tao? Oo, pero alam mo ang sinabi ko. Mga mapagkunyari kayo. Mga libingan na puti sa labas pero puno ng patay sa loob. Bakit ko sinabi yon? Kasi nakita ko ang totoo. Puro panmamataas, puro takot, puro pakiramdam na mas mabuti sila sa iba. At anak, ayokong maging ganyan ka. Alam mo ba kung sino ang mas gusto ko? Yung mangguguha ng buwis na tumayo sa likod. Hindi nagangat ng tingin. Hinampas ang dibdib at sinabi, Diyos, maawa ka sa akin na makasalanan. Walang magandang salita. Walang mataas na dasal. Totoo lang. At siya ang umuwing pinatawad. Hindi yung pariseo. Bakit? Kasi hindi ako interesado sa galing mo magdasal. Interesado ako sa puso mo. Nagdadasal ka ba para makita ka? O kasi mismo akong kausapin? Nagbabasa ka ng Biblia para may maipost? O kasi gutom ka sa salita ko? Pumupunta ka sa simbahan para may masabi? O kasi gusto mo talaga akong sambahin? Kasi anak, alam ko ang pagkakaiba. At alam ko kung alin ang totoo. Hindi mo ako maloloko. Nakikita ko ang puso mo. Mas gusto ko pang makita kang bumagsak ng totoo kaysa tumatayo ng peke. Naalala mo yung babae na nahuli sa pagbabae? Dinala siya ng mga pariseo sa akin. Gusto nila akong subukan. Tinanong nila, dapat ba naming siyang batuhin? Yumuko ako. Sumulat sa lupa. At sinabi, kung sino sa inyo ang walang kasalanan, siya ang mauna. Isa-isa silang umalis, lahat. Kasi lahat may kasalanan din. Nung mag-isa na lang kami, tinanong ko siya, nasaan na ang mga nag-akusa sa iyo? Wala na po. Hindi rin kita inahatulan. Umuwi ka. Huwag mo nang ulitin. Bakit ko ginawa yon? Kasi yung mga pariseo, nagkunyari silang malinis. Nagkunyari silang mas mabuti. Pero yung babae, alam niya ang kasalanan niya. Tinanggap niya. At mas gusto ko yon. Mas gusto kong aminin mo ang kasalanan mo kaysa magkunyari ka na wala. Kasi anak, hindi ako nandito para husgahan ang mga makasalanan. Nandito ako para iligtas sila. At hindi mo kailangan ng ligtas kung akala mo perpekto ka na. Kaya tigilan mo nga ang pagpapanggap. Tigilan mo na ang pag-post ng talata, pero galit ka pa rin sa kapatid mo. Tigilan mo na ang pagsimbahan, pero nang sismis ka pa rin. Tigilan mo na ang pagdasal ng malakas, pero nagsisinungaling ka pa rin. Tigilan mo na ang pagsabi ng mahalin ng kapitbahay, pero humahatol ka pa rin. Kasi anak, nasasaktan ako. Nakikita kitang napapagod sa pagpapanggap. Nawawala ka sa sarili mo. Naging estranggero ka na sa akin. Hindi mo na ako kinakausap. Hindi mo na ako hinahanap. Ginagawa mo na lang ang dapat gawin. Pero wala nang puso. Ayoko nun. Mas gusto ko pang hindi ka magdasal ng 1 linggo. Pero tapat ka kaysa magdasal ka araw-araw pero peke. Mas gusto ko pang hindi ka makasimbahan, pero tinulungan mo ang nangangailangan kaysa nakasimbahan ka, pero nag-ignore ka sa nagmamakaawa. Mas gusto ko pang hindi ka nag-post ng talata, pero nagpatawad ka kaysa nag-post ka ng magpatawad, pero puno ka ng galit. Kasi anak, relihiyon na walang relasyon ay wala. Pwede mong gawin lahat ng tama, pwede mong sundin lahat ng batas, pwede mong tapusin lahat. Pero kung hindi mo ako kilala, kung hindi mo ako mahal, kung hindi mo ako hinahanap, wala yun sa akin. Walang halaga. Naalala mo yung pariseo na nag-imbita sa akin kumain? May babaeng pumasok, umiiyak,
Binasag ang sisidlan ng pabango. Ibinuhos sa paa ko. Pinunasan gamit ang buhok niya. Yung pariseo, naghatol agad. Kung propeta yan, alam niya dapat na makasalanan niyang babae. Sinabi ko sa kanya, nakita mo ba siya? Pagpasok ko dito, hindi mo man lang binigyan ng tubig ang paa ko. Pero siya, pinunasan gamit ang luha at buhok niya. Hindi mo man lang ako hinalikan. Pero siya, hindi tumigil sa paghalik sa paa ko. Hindi mo ako pinahiran ng langis. Pero siya, binuhos lahat ng pabango niya. Kaya sinasabi ko, ang dami ng kasalanan niya pero pinatawad na. Kasi mahal niya ako ng sobra. Pero yung taong kaunti lang ang pinatawad, kaunti lang din ng pagmamahal. Yung babae, may kasalanan, marami. Pero alam niya yon, kaya desperado siyang lumapit sa akin. Pero yung pariseo, akala niya wala siyang kasalanan, akala niya okay na siya. Kaya hindi niya ako hinahanap ng todo. Ayoko na maging ganyan ka, anak. Ayoko na akala mo okay ka na. Ayoko na akala mo perpekto ka na. Ayoko na akala mo hindi mo na ako kailangan. Kasi kailangan mo pa rin ako. Araw-araw, bawat oras. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil mahal ko yon. Mahal kong makausap ka. Mahal kong makasama ka. Mahal kong marinig ang boses mo. Kaya anak, pakiusap. Tigilan mo na. Lumapit ka sa akin ng totoo. Aminin mo kung ano ang nararamdaman mo. Sabihin mo kung nasaan ka. Galit ka ba? Sabihin mo. Nalilito ka ba? Tanungin mo ako. Pagod ka na ba? Pahinga ka sa akin. Nasasaktan ka ba? Iyak ka sa akin. Kasi mas mahalaga sa akin ang totoo mong puso kaysa peke mong gawa. Mas mahalaga na kilala mo ako kaysa kilala ka ng iba. Mas mahalaga na mahal mo ako kaysa impressed ang mundo. Kaya tanggalin mo na ang maskara. Tanggalin mo na ang damit pang palabas. Tanggalin mo na ang inihanda mong sasabihin. Harapin mo ako. Totoo, gusot, pagod, puno ng pagkakamali. Kasi anak, doon kita pinakaminamahal. Hindi nung nagpe-pretend ka, kundi nung totoo ka. Sa susunod na magdasal ka, huwag mo na isipin kung ano ang magandang sabihin. Sabihin mo lang kung ano ang nasa puso mo. Sa susunod na magsimbahan ka, huwag mo na isipin kung sino ang makakakita. Isipin mo lang kung paano ka makakakonekta sa akin. Sa susunod na magbibigay ka, huwag mo na isipin kung magkano para mukhang mapagbigay ka. Isipin mo lang ang tapat na pasasalamat mo. Kasi anak, yun lang ang gusto ko. Hindi ang pagpapakitaan, ang puso, ang totoo, ang ikaw. Tigilan mo na ang pagpapanggap. Maging totoo ka na lang. Kasi doon mo ako makikilala. At doon mo malalaman kung gaano kita kamahal. Totoo, walang halong iba. Mahal na mahal kita.